Kita nyo kung paano mag-drive dito sa Toronto na rainy day. If it wasn't for the pandemic, very busy sana itong road na to. But since pandemic, walang masyadong sasakyan. Since it's raining, makikita nyo next time ito. Makikita nyo next time itong street full of cars patapos ng pandemic. At saka after nito rain, magiging green na yung mga leaves ng trees natin dito for sure. Taking the side streets. And then I'll take you to the street na karamihan ay Pilipino sa Bathurst Street dito sa Toronto. Most of the time I take the side streets, lalo na kung rush hour, kasi kahit pandemic may mga main streets dito na very busy, although less busy than normal kasi nga dahil dito walang masyadong pumapasok sa work, yung mga bata stay home na naman sila. So kagaya ng dalawang babae na to, naglalakad lang sila, walking lang sila. Mostly lang na makikita mo na nagko-commute minsan yung mga frontliners na mga walang sasakyan, nakasakay sila sa bus, mga essential workers, mostly nagtatrabaho sa grocery stores, mga ganun kasi diba stay at home tayo, hindi bukas yung mga essentials hindi bukas yung mga aisles sa supermarket or sa mga sa supermarket or grocery store na nagbebenta ng mga hindi pagkain. So hindi bukas yung kanilang mga lane doon. Nasundan ko itong bus kaya medyo mabagal tayo. We have to wait for it. Ganito dito once na nasundan mo yung bus. Kung gaano kabagal yung bus, ganun ka din kabagal mag-move. So dito sa Toronto right now is a lot of construction going on.
Kahit winter, ongoing pa rin ang mga constructions dito. Pero nagwa-warm up na, so it's even more busy na naman itong mga constructions. And of course, kung may construction na mga kagaya nito, it causes traffic. Kung busy hours, kung rush hours na tinatawag. Pero dahil nga hindi busy ngayon na oras kasi it's 9:30 in the morning. Ngayon lang na naman ako dumaan dito kasi drop off ko lang yung anak ko downtown. Mahirap kasi mag-park sa downtown kaya I just dropped him there. And then ito nga, mamaya pa natin ito pwedeng overtake itong bus kasi one lane lang tayo dito. See, 1 week ago or 2 weeks ago, yung field na yan is brown pa. This used to be my road nung nagtatrabaho ako dun sa nalampasan na natin. Pero hindi na ako din nag-work ngayon, kaya iba na yung rota ko. Kaya alam ko yung mga shortcuts dito at less busy street. Marami pa din namang mga lumalabas din. Kasi nga, kagaya nga nang sabi ko, yung mga essential workers at mga frontliners natin, mga nagtatrabaho sa factories ng food, pumapasok pa rin sila. Mga nag-work sa meat factories, mga vegetable farming and stuff like that, may mga pasok pa rin sila kasi open naman yung mga yon. So ganito dito sa parang back street ito ng Toronto. Mas nafa-follow ko yung mga street dito kaysa sa Maynila. Nawawala ako sa Maynila. Although hindi ko pa naranasang mag-drive sa Manila. At medyo nagdadalawang isip ako mag-drive kahit sa province kasi 'di ba, may mga motor, may ewan ko kung nakakaano pa ang kuliglig ngayon sa kalsada, pero hindi na yata. May mga motor, may tricycle, may kung ano. Dito hindi, makikita mo lang talaga is mga bus, may mga trucks, mga dump trucks. Pero sa highway, makikita mo lang mga cars talaga at yung mga big cargo trucks. Itong street na to is like the main street of the Filipino community. Ito yung Butter Street na tinatawag namin dito sa Toronto. Madaming mga Madaming mga Pilipino dito sa street na to. At maraming mga Filipino stores. I'll take you to the place. Dadaan ako doon. Pero one time,
i-tour ko kayo dun sa space na yon, yung kung saan maraming mga Filipino stores sa Batters and Wilson na tinatawag namin. Batters and Wilson area. Doon maraming mga Filipino stores, mga restaurants. Kasi normally yung mga Filipino stores, restaurant na rin. Although mostly ngayon ay take out lang muna kasi hindi pwedeng dine in. Mga take out lang muna mga food ng mga tao dito. So unless may patio sa open space outside, allowed yata silang mag ano ng dine in, pero kasi nga like right now it's raining, hindi makakaupo sa labas yung mga tao, so most likely nag-order na lang sila ng take out. So ganito dito, one time i-drive tour ko kayo sa downtown ng Toronto, kung nasaan yung CN Tower. Wala lang kasi akong kasama na mag-shoot for me. Buti na lang meron akong phone holder dito sa car ko na pwede akong mag-video while driving. Kaya lang siyempre, iba kung tao yung humahawak kasi nga kumbaga ma-focus niya yung gusto niyang i-focus na isushoot. Pero okay na rin, at least may papakita ko rin yung kung saan kami naroroon ngayon. Parang lang din, just like any other places. Kaso lang ang difference lang dito, yung mga roads nila mas maluwag. Kasi normally sa atin, sa Pilipinas, diba normally mga 2 lanes lang yan, magkasalubungan lang. Pero I think naglagay sila ng shoulder lane or something na for smaller vehicles sa atin. So dito makikita mo mostly, so wala kang makikitang kurong-kurong, wala kang makikitang mga chap-chap. Motorbikes meron, mga motorsiklo meron, pero syempre umuulan, sabi ko nga umuulan, so hindi sila makalabas, mababasa sila. What happened here? Something happened there. Hindi ko alam kung ano yun. So, nag-work din ako sa area na to one time. Actually, yung first employer ko dyan, ang lugar nila, papasok doon. Arriving tayo sa intersection ng kung saan maraming Pilipino. Dito'y tika-adwan ti Pilipino, kapilipinuan nga kunada. So no may ka dito'y halos aming nga makitam dito'y paligid
mga Pilipino. So parang nasa Makati ka lang, bibihira lang makikita mong mga puti. Kasi nga yung area is ano, matutulog ka na. Tulog na siya. So dito, ito. Wilson and Butters. Maraming Pilipino dito. Pilipino. Pero syempre, unang-una umuulan, pangalawa, it's Monday, mga pumasok ang mga tao. Pero paghapon, dito mo makikitang pumupunta yung mga people. So yan, tingnan nyo, mga foods, mga ano, yung mga stores dyan is mostly mga Filipino stores. Yan dyan. Meron pa ngang bake shop dyan ng pangalan ni Harina. Tapos dun sa kaliwa, mga Filipino stands. Yan, dami oh. Hindi ko na nakaraan. Pero, yeah, ito yung area. One time, i-tutor ko kayo doon. Mag-vlog ko yung area na yon. Kasi madaming mga ano. Para pag nakapasyal kayo dito sa Toronto, alam ninyo kung saan kayo pupunta na madaming Pilipino. Although almost everywhere na mga main cities dito, may mga Filipino restaurant or Filipino stores na yung mga location na yan. Kasi madami na tayong mga Pilipino dito eh. Kaya, at nabibili na rin natin mostly yung mga kinikrave nating pagkain from the Philippines na bibili na natin sa mga Chinese supermarket, mga Filipino supermarket dito. Kasi yung mostly yung mga, sabi ko nga, yung mga Filipino restaurant, nagbebenta na rin sila minsan ng mga Filipino essentials or Filipino food. Like bagoong, mga tuyo, ganyan. So, hindi na kailangang magpadala pa. Kailangan magpauwitan din. Nagpo Pilipinas, dati magatang dito eh. Ay, at dati magatang dito yan. Ang kailangan na yan, di Pilipinas. Baka ba'y maano ka sa custom, maarang ka pa sa custom. So, yung street na yon dati, doon papunta yung unang-unang apartment namin. It's a basement apartment. Yun ang unang-unang apartment namin nung dumating ang family ko dito. Diba? Dito madali lang mag-drive. Nung una akala ko hindi ako makakapag-drive kasi medyo ako nervyosa ako pagdating sa pagda-drive eh. Pero I decided to, nasa isip lang yun, I decided to calm myself down para makapag-aral ako mag-drive, and at the same time asset ko na rin yun as a nanny. Kasi sabi ko nga sa inyo dun sa mga previous videos ko, kung ikaw ay driving nanny, mas madaming opportunities. Pero hindi naman, may mga tao naman na they don't need somebody to drive their kids, or they don't need anybody who can drive for them. Kasi ang kailangan lang naman nila talaga is yung mag-stay sa bahay, mag-aalaga sa mga anak nila, magkikip sa organization ng house, mga ganon. Pero in my case, kasi I love running errands and stuff like that, going to the grocery store, kasi parang nabuburo ako pag nasa bahay lang lagi. So I choose to do what
like I choose to drive kasi nga yun sinasabi ko, para hindi ako nabuburo sa loob ng bahay. Mukhang maghapon yata itong rain na to, pero it's okay kasi ano to, itong mga trees na nakikita yung brown right now will be green na yung leaves after a week. For sure yan. May mga sprout na sila eh. Nag-i-sprout na itong mga trees ngayon. Mga grass nga eh. Oh, green na siya. Samantalang pag nagwo-walk kami ng asawa ko eh, everyday parang may changes. Dati brown lang yan nung nag-start kaming mag-walking. Ngayon mga greenish na, o green na nga, green na yung mga lawn. Anyway, dito sa Toronto, sabi ko nga, may mga grocery stores na madaming Chinese groceries, merong Filipino grocery stores, pero mostly yung mga binibenta sa Chinese grocery stores, ganon din ang kinikerry nitong mga Filipino grocery stores dito. So I think kung hindi iisa lang ang distributor nila, mga pare-parehas lang din. So, okay. Sa susunod ulit, kasi I'm getting closer to home, para makapag-ayos-ayos din ulit ako. One time, ipapasyal ko kayo dun sa neighborhood namin when all the trees are green already, or kahit before pa, para makita ninyo kung how our surroundings look like. Dito, very quiet, very peaceful siya. Although may part dito sa amin na, you know, kahit saan namang sulok may konting magulong area, pero bakit ka naman makikisaw-saw doon sa area na yon? We just wanna stay home and be peaceful and quiet to your at your house, like in your house. Hindi mo na kailangan pang lumabas, lalo pa ngayon. Kailangan lang nating maging maingat sa lahat ng mga ginagawa natin. So I hope you enjoyed this. Ipopost ko lang to just for fun, para at least you had a glimpse of Toronto. Yung area na ini-record ko earlier is like 5 minutes away from downtown. So kita nyo naman, hindi walang mga nagsisisingatang sasakyan, nakakagaya din sa Pilipinas. Lahat is sumusunod sa traffic lights. Para maayos lahat.
guys. Stay safe always. Drive safely if you're driving like me. It's a little rainy in Toronto today. I was praying na sa Pilipinas na lang sana umulan, you know. Kasi lalo na particularly dun sa aming places, wala silang tubig. Yung mga balon is na tawag dito, nade-drain na, wala ng tubig, nawawalan na ng tubig. So stay safe kayong lahat. Let's all pray together that this pandemic will end very, very soon. God bless you all. Bye, Queen Bee Squad.